crafted balloons, and meron rin po kami dalang cake. And may flower din po kami. So, tara na guys! Let's go! Dito na kami sa Tinambac! Tara na! Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Nagabihin mo pa. Nadaan sa awitin, nalulungkot ang langit, naaaliw na rin. Pigirin ka! Panaginip ko laging ikaw, sinta. Kahit na dilag na dita, kahit na malayo ka pa, napilit ka, mahal. Kumusta ka? Mga song before. I will live with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. I could be in two places at the same time. Believe me, I will share my love with you. Ang gusto ko sana na ikaw ay mawawala, mawawasak lamang ang aking loob. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilin ka? Lumayo pa man ay maiiwan ang bakas na ating pagmamahalan. Ang awit ito ay alaala na hindi kita malilimutan, pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang nandito mo, namimiss ko. Ang nandito mo,
maging maugma kang ngunyang kaldawan mo, dawa dahil kita kompleto. More birthdays to come. Healthy living na ha. Enjoy. We love you. God bless us all. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Ako na sorpresa. Pero, love na ka. Dawa, sinusorpresa mo ako. Nasusuya ako. Dalay ko aram na araw pa lang kanyang igibuhon mo. Pero, sorpresa. Kaya, love na ka. Ingat ka sa Happy birthday po! Hi guys! Ito po yung harana na sobrang na-surprise mo daw. Yes. At kung gusto niyo rin po ng ganong harana, huwag niyo pong kakalimutan na mag-inquire sa aming Facebook page, Harana, at meron rin po kami YouTube channel. Iharana official Huwag account. niyo rin pong kakalimutan na i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago namin uploads. Thank you nga po pala kay Ma'am Christine sa pagpaharana. Thank you so much po. At kung ako sa inyo guys, i-surprise harana niyo na yan!